Sir, saan po dito yung daan papunta yung Bicol 360? Papuntang? Yung papuntang ano yung iikutin yung buong ano, Mayon. Saan yung daan nun, sir? Galing ako ng Legazpi eh. Hindi ko kabisado, Tagaligaspi rin kasi ako eh. Okay, sige lang, sir. Dito sa guard dito sa may PNB. Okay. Sir, good afternoon. Saan yung daan ng ano, yung Bicol 360? Galing ako ng Legazpi. Papunta na ako ng Kamsur. Ano yan, no? Dito lang yan. Kakaliwa na ako dyan. Tapos dardaratso na yan. Ligaw, dito. Okay, thank you very much.